usab mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Mayong gabi. Ayan, syempre, no, kasama niyo pa rin ang inyong Uncle Totoy. Ayan, at eto nga, pinag-usapan mo natin dito mga kabisyo ay etong mainit-init na naniniwala ba kayo na dapat munang maglibin ng magjowa bago tuluyang ikasal para higit na makilala sa isa't isa? O, diba? So, ano ba talagang meron dyan sa pag-aasawa, Uncle, no? Eto nga, no? Kung meron kang asawa at saka yung single ka po, may mga pros and cons po, ha? So, eto yung ilan sa mga aspeto na dapat nating isalang-alang kung may plano kang mag-asawa, ha? Kung may asawa ka, ang pros po yan, pagpaplano ng pamilya. Maaring magplano ng pamilya at magkaroon ng mga anak. Ayan, pinagpaplanuhan po niya, no? Yan yung pros. Ang cons po, ang hindi maganda, pagbabago po ng priority. Ayan, kailangan mag-adjust at isalang-alang ang pangangailangan ng asawa at ng pamilya. So, meron kang mag-a-adjust ka pa. Kapag single ka naman, ang pros naman mga kabisyo, walang stress sa relasyon. Bakit? Wala ang mga potensyal na stress at problema na siyempre kaakibat ng isang relasyon. O, ang cons naman pagiging single ay walang permanenteng kasama. Walang permanenteng kasama na magbigay ng security at katatagan. Ayan. Kaya eto lang po, no? Marami pong nagsabi na hindi naman maganda siguro mga kabisyo. Kaya nga ito na itanong ko kasi nga yung bill na po, no? May mga nangyayari na mga naghihiwalay, tapos mag-divorce, mag-annulment na naman. Kaya ito yung naisip nila na baka pwede mag-live-in muna. Oo, pero kung akong tatanungin ninyo, aking sariling obserbasyon, siyempre, hindi naman ganon yun kadali po, no? Na makipag-live-in ka. Siguro sa mga henerasyon ngayon, gusto nila mag-live-in. Pero kung akong tatanungin, yan, tama yung sinabi ng bisita natin kanina na hindi siya nangingialam. Kung para sa kanila, sa kanila, okay sa kanila yung mag-live-in. Pero kung siyang tatanungin, sabi niya, hindi ako papayag dyan. Kasi yun nga, babae siya, sila din yung kawawa. Kapag mabuntis, ayun, hindi natin alam na magtuloy-tuloy yung relasyon. Diba? Okay naman. Sabi dito ni ni Rick Francisco, hanggang kailan ba magli-live-in? Yan, tama naman, no? Hanggat magkasundo ba? Paano kung nagkasawaan na at wala na ang love? Ayan. Di maghihiwalay na. Sino ang kawawa sa relasyon? Kung di, siyempre, anak. Hindi anak, yung asawa, yung misis siguro. Yun yung magdadalang tao, eh. Alam mo mga kabisyo, no? Depende talaga yan sa personal na kagustuhan, no? Alam ko, meron ka namang gusto mong mangyari sa buhay mo. Pero isa lang alam mo yung mga pros and cons kung talaga bang nararapat ba para sa iyo at sa kapartner mo. Okay, no? Ito pa rin ang ating programa gabi-gabi, no? Totoy na love, mga experiences ninyo at experiences ng ating mga kabisyo dyan na pwedeng i-share at siyempre, balansin natin po mga kabisyo. Okay, marami po salamat. Ang programa natin Totoy na Love, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Gabi-gabi, no? Lunes hanggang Biyernes. Siyempre, kasama ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Tayo na ba magpapaalam? Bukas po, no? Alas 5 ng umaga. Feel Good Morning kasama ang inyong Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita. Dito lang po tayo sa 90.7 Love Radio. Amping mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!